So ngayon guys, nandito ako sa may Habaydos, malapit sa may SM Bacoor. Ayun lang doon ang SM Bacoor. Tayo po ay mag-service ng massage dito po sa aking regular client. Bali, nihintay ko lang po siya kasi doon pa po siya galing sa looban banda doon. Tinawagan ko, nakatulog pa pala. Kaya, so ngayon update ko naman po kayo mamaya-maya kung nagkita na kami or tapos na ako mag-service ng massage sa kanya. So ito ngayon guys, palabas na po tayo sa bahay ng aking customer, tapos na po tayo mag-service ng massage. Salamat nga po sir ulit sa iyong pag-hire sa akin sa massage. At lagi nyo pong nagugustuhan ang aking service ng massage. At salamat din po sa tip na ibinigay mo. At ito nga po mga kapatid, naglalakad po tayo. Doon po tayo galing sa likod. Doon po tayo galing sa likod. At palabas na po tayo ng highway para sumakay po ng jeep or baby bus papunta po ng Binakayan. Dito po to sa may malapit sa SM Bacoor sa Habay 2. Tulad po ng aking sinabi kanina, dito po to sa malapit sa SM Bacoor sa Habay 2. Dito ko na lang po tatapusin ang aking vlog. Ay so bago ko nga po pala ulit makalimutan mga kapatid, sa gusto nga po palang magpa-service ng massage, pag-PM lang po kayo sa aking mga videos. Pag-PM lang po kayo sa YouTube channel ko o sa aking Facebook page. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Bye bye, God bless.